Guys, hopefully mapanood nyo ang aking video at mag-enjoy kayo sa aking journey para sa aaral ng pag-makeup. Hindi naman talaga ako, I did not go to school para mag-aral no, ng makeup. Ako lang sa sarili ko lang, pinag-aaralan ko ba yung pag-blend blend ng mga colors. Yun. So, syempre, nanonood din naman ako ng ng mga ibang nagme-makeup, and I try it on myself, and hopefully magustuhan nyo rin ang aking ginawa. So please watch my video, guys, and of course hopefully you will enjoy. See ya. So today, guys, magme-makeup ulit tayo. Mabilisan lang to, hopefully mabilisan nga. So again, I'm gonna use this MAC base color ko. Ayan. Ito ang ginagamit ko for base color lagi. Light lang siya. So, dyan ko siya ilalagay. All over our eyelids, of course. Kasi nga, base. Yan, dito lang ha. Hindi, wag nyo dun outside. Dito lang, sa mata lang natin, of course. Okay. So, today we're going to try tricks tricks talaga on how to do makeup on hooded eye. First, we're going to do the upper eyelid, which is, I'm gonna use this one here. It's brown. So I wet my brush because my eyeshadow is so pigmented. So I wet my brush para ano siya, kumapit siya. Kasi kung hindi, magkakalat lang siya dun sa ano natin, sa eyelids natin, or all over our face. Kakalat lang siya. So, binasa ko yung aking brush. Okay. Ayan. So, dahil nga hooded ang aking eyes, yung nagdo-droop na ba siya? So, ang paglalagay ko ng color is kung ano yung gusto kong ilagay doon sa upper eyelid ko, yun yung ano ko lang siya, i-open ko yung eyes ko naturally. So hindi ko close, i-open ko siya naturally para malaman ko kung saan ako maglalagay ng kulay. So there, andun siya sa taas, di ba? Ayan o, kung i-open ko yan, nandito yan siya sa baba eh. So dahil nga nagdo-droop na yung aking eyelids, i-ano ko na lang siya naturally, open my eyes naturally, at saka ako maglagay ng kulay, whatever kulay na gusto mo ilagay. There. Lalagyan na natin ng lighter sa ilalim. Dito. Lagyan natin ng pinaka-light dito sa baba. Or ano na lang kaya? Ito na lang ilagay natin. This one here. Para medyo makulay. Ito. This one, may pagka peach cream siya ang kulay. Ayan. So, yan ang ilagay natin sa baba. We'll see. Yan, maganda siya. May pagka peach mocha peach, parang ganun ang kanyang kulay.
Pinaghalong mocha and peach. Basta maganda siya kasi medyo nagpipinkish ba siya. At the same time, light siya but nagpipinkish siya. So, ayan, maganda siya. Maganda ang effect niya. So, ayan na siya. Ganda, di ba? Ilagay natin dito para makita talaga. Para may mag-sparkle naman sa ating eyes. Ayan. So, ayan na siya. And then, ko. Ngayon, gagawin ko ay lilinisin ko yung sides. So, basain ko din siya, of course. And then, linisin ko yung sides ng ating makeup. So, ang gagawin ko ay ida-darken ko lang ito. Ayan, ida-darken ko lang siya. Ayan. So, ayan. Then, i-spread ko siya. Ayan na siya. And then, sa kabila. Tapos na. Then, linisin din natin sa taas, of course. And, ang ilalagay natin sa taas ay itong pinaka-light dito. Sa ilalim. I'm gonna use the same brush. Maliit lang siya para makontrol ko yung ano. Yan. Yan, inaano ko palagi yung pag naglagay ako dun sa taas. Yan, inaano ko palagi dito, pinapantay ko para yung eyes natin magkaroon ng parang V. Ganun. Ayan. So, tapos na siya. Then, maglalagay daw tayo ng wing. Magwi-wing tayo today, guys. So, we'll see kung paano gumawa ng wing. Kailan ang ginagamit nila yung mga cream. Pero ito ang gagamitin natin. Ito. Lasting eyeliner. Real lasting eyeliner. One day tattoo. Good luck. Good luck sa atin. Gawa tayo ng wing tip. Good luck. Good luck sa atin kung makakagawa tayo. So, ito nalagyan ko na kanina. So, medyo iaangat natin to kasi ang ating mata ay super loose. Yung ating mata ay super loose na. So, medyo babanat-banatin natin ng konti. So, ayan, nakalagay na ako ng tip kanina. Ng ng eyeliner kanina. So, paano ba to magawa ng wing? So, para hindi mag-droop, dito natin ilagay sa taas. Medyo sa taas, ha?
Diyan tayo gawa ng wing. Konti lang para hindi tayo magkamali. And then, connect natin. So, ayun, may tip siya doon. Ang ganda, oh. Ang ganda ng pagkakagawa. Tapos, i-connect lang natin yan. Ganyan. Ang ganda, oh. Parang pilik mata lang. Sana magaya ko sa kabila. So again, hindi natin gagayahin, hindi natin susundan yung pinaka baba nito, curve niya. Kasi nga, pag sinundan natin yun, lalo mag-droop yung ating mata. So, medyo dito tayo sa taas. Dito. Dito tayo gawa ng wing. So, kasing haba lang ng nasa kabila. Light lang. But, kumbaga, i-connect lang natin. Very little. Ayan. Yun. Diba? Ang ganda na siya. Ganun pala. Ayun. Connect ko nga ito maigi. Ayun siya. O, diba pretty na? Hala, nakagawa tayo ng wing, ha? Darken natin to. Okay, ang ganda. Tapos, syempre, para mag-balance naman, lalagyan natin ng ano naman dito sa baba, kulay. So, lalagyan lang natin ng konti dyan para mag-balance lang siya. Not all over, para natural lang ang dating niya, tsaka open pa rin yung eyes natin. So, very little lang talaga. Yan. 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 So, parang natural lang ang dating niya. Hindi natin lalagyan lahat ng lower lid na, yung lower lash lid natin. Lash lid ba yung tawag dyan? Pag-aralan natin yung mga ganyan-ganyan. Yung mga parts na yan. Ayan. So, again, para malinis. Ayun. Ganun pala yun, ha? Ayun, malinis nga talaga, ano? Nandidilat na naman ang ating mata. Pero yun ang importante, lalo na sa mga may edad. Diba? Kaya gusto natin yung mag-open yung eyes natin. Yung hindi siya makikita na naglo-lose na siya. Hindi yung nagdo-droop na talaga siya. So, yun naman ang gusto natin mangyari, diba? That's it. Ayan, tapos na ang ating mata. May mapawing-wing pa ang ating mata. Diba? Wait lang, maglagay tayo ng mascara. Maglagay tayo ng mascara. And ito yung ginamit ko uli na color. Last time, hindi ko inano yung brush, hindi ko binasa yung brush. So, medyo makalat siya kasi nga shimmery yung ating palette, makeup palette. So, shimmery siya.
So, dapat pala guys, pagka shimmery yung eye shade, ay dapat pala binabasa yung brush para makapit siya. Kasi pag hindi mo siya binasa, pag hindi binasa yung brush, ay magkalat lang siya. But, pag binasa mo siya, maganda siya kasi maganda yung effect niya. Maganda na siya pag nilagay mo siya. Ayan, maganda na siya. Pag natuyo siya, maganda na siya. Ganun pala siya. Hindi ko naman alam na kailangan pala basain yung brush, guys. So, kanina binasa ko. Sabi ko kasi, nagkakalat siya. Dun sa unang makeup ko, nagkakalat siya. Sabi ko, basain ko nga yung brush. So, binasa ko yung brush. Ayan. And that's it. Ang ganda. Ang ganda pala niya. So, nagustuhan ko na siya ngayon. Ayun. So, ito guys, ang ating gagawin today is brown. As you can see on my eyeshadow, brown. And ito ang ating ginamit. This one here. Yan yung para dark brown but not really dark. And then ito yung ginamit natin sa pinakailalim ng ating eyelid. Ito. And then sa itaas, ito sa portion na ito yung ginamit ko. Yan yung panlinis ko dun sa taas. Ayan.